Binaha ang ilang lugar sa Dagupan City dahil sa naranasang malakas na pag-ulan. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Si Jay, may ilang baradong drainage canal na naging dahilan umano ng pagbaha sa ilang lugar dito sa lungsod ng Dagupan kahapon nang maranasan ng malakas na pag-ulan. Sa kuha ng amateur video, makikita ang baha sa ilang bahagi ng Barangay Pugo Chico sa Dagupan City dahil sa naranasang malakas na ulan. Namumuri ng tubig sa ilang pangunahing kalsada ng lungsod. Nahirapan ang mga motorista at bumagal ang daloy ng trapiko. May baha rin sa bahagi ng Barangay Tapwak. Pag malalim, hindi na kami umabot sa dulo, banda rito lang. Kasi umabot hanggang flooring yung tubig eh. Mahirap na, baka tumirik yung makina. Ang ilang residente napipilitang lumusong sa baha. Ganito ang karaniwang sitwasyon dito sa Quezon Road sa may Barangay Tapwak, Dagupan City tuwing high tide. Ayon sa mga residente, nagsisimula daw yung pagbaha tuwing alas 5 ng madaling araw. Sa looban pa ng barangay, mas mataas ang level ng baha dahil mas mababa ang lugar. Within 2 hours and 3 hours, automatic wala na rin yan. Unless na rin na medyo mababa yung area nila, kaya medyo naiwan pa yung tubig. Ayon sa Pag-asa, epekto ng localized thunderstorm at habagat ang mga nararanasang pag-ulan tuwing hapon at gabi. So weekend, maranasan pa rin natin kasi nandiyan pa rin yung tinatawag natin na weather system na southwest monsoon. So asahan natin na makakaroon tayo ng kada hapon at saka gabi, makakaroon tayo ng manawanakang pag-ulan. Si Jay, ilang oras pagkatapos maranasan nga yung pagbaha dito sa lungsod ng Dagupan ay agad ding humupa yung baha. Sa ngayon, tuloy-tuloy rin yung declogging operation ng otoridad sa mga barangay para malinisan ang mga baradong drainage canal. Si Jay. Maraming salamat, Russell Simorio.